Good morning mga kalapatids, magandang araw sa inyong lahat. Hapon na pala, good afternoon. Yan, bago tayo magpatuka, pinaronda po natin mga kalapati natin. Yan, naglalaro-laro pa sila, mga young bird po kasi yan. Yan na po. So wala po tayong gagawing force flight, free flight lang po yan. Yan, layo ng ronda nila. Pagkatapos dyan guys, patutukayin natin. Tapos plain water lang po yung bibigay natin. Layo, nag-ranging na mga kalapatids. Hindi na masyadong kita sa camera. Ayan, nakazoom na ako. O, pangit lang talaga yung cellphone ko. Yan. Yun. Nandyan na mga kalapatids. Doon sila rumoronda. Ayan, layo. Pupunta pa sila dyan eh. Dyan po yung area ng maraming kalapati. So umaga at hapon lang ako nagpaparonda mga kalapatids. Walang force fly. Yun. Sayang, 5 na sana yan. Kaso yun nga, nawala yung isang kalapati natin, yung dark check na naka-perso ring. Yan na po. Uwi na kayo. Kakain na. So yan mga kalapatids, pang tanggal stress mga lagang kalapati natin, lalo na at mga young bird tapos natututong lumipad na sa area. Yan mga kalapatids. Yan, halos gusto na nilang bumaba. Gutom na siguro kasi merong naiwang isang kalapati doon sa loob, yung sa pinsan ko. Yan po. Pumunta pa doon. Yan, bababa na to mga kalapatids. Para makakain na sila ng steak at pizza. Hey, nako. Pa, lumayo pa. Yan, yan. Ayos. Ang galing talaga nung isa. Doon pa talaga sa mismong loop. Oh. Yan guys, bibigay tayo ng patuka. Yan mga kalapatids, breeder mix lang po yung pinapakain natin sa kanila. Ayan po yung mga kalapati natin. Susunod kung loloobin, kung matuloy yung palaro nila sa November, itong mga 2 months, magto 2 months na young bird natin,
Siguro baka pwede na siya, kaya lang mga 4 months pa lang, medyo alanganin pa, masyado pang bata. Mas maganda sana kung 5 months old may isama sa ano, sa race sa November. Kaya lang sasali ko yung mga yan sa OB category, yung dalawang red bar na young bird. Ayan. Yung naka double ban lang po. Ayan. Ito tsaka ito yung naka double band, kasi ito mga naka persoling lang talaga. Tapos to naka persoling, so dalawa lang pwede nating maisama kung sakaling ilaban natin sa karera sa OB cat. Yan, magandang araw mga kalapatids, o magandang hapon sa inyo kung ano mang oras ma-upload tong video ito. So for today's video, papakita ko lang kung paano ko mag-training sa mga inakay, no? Itong dalawa, ito isa, tapos yan mga kalapatids. So isang araw lang nila ngayon, pero susubukan ko lang na papasukin sila sa trapdoor mga kalapatids. Kukunin ko yan, tapos lalagay ko po dito. Sana hindi lumipad. Siguro di pa naman lulipad to kasi rasya pa, tapos kakalipat lang naman natin, tsaka hindi pa talaga sila siguro lilipad. Sana nga, no? Try natin mga kalapatids. Yan, set up natin mga kalapatids. Itong training ko mga kalapatids, pang summer race to mga kalapatids, pang summer. Yan, itong ko lang, sana pumasok. Yan mga kalapatids, pang summer po natin, pang south po yung race nila, summer race south. Yeah. Ayaw pa mga kalapatids. Yan. Yun. Mga kalapatids. Yan. One down. Naka isang beses na sila. At try ulit natin sa pangalawa mga kalapatids. Yan. Try natin mga kalapatids. Kung papasok ulit. Yun, oh. Yun. Yan mga kalapatids. Yun, pumasok na yung isa. First day pa lang nila mga kalapatids. Yan. Pasok. Yun. Yan sila mga kalapatids. So try ulit natin yung bibigyan sila ng pagkain, no? So i-prepare ko muna yung pagkain nila. Ito mga kalapatids, kung mapapansin nyo, yan, bibigay natin yan sa loob mga kalapatids, pero kukunin po na natin na yung kalapati. Pangatlong trapping na po. Bumaba. Kalapatids, bumaba. Takot sana dinipad. Oh, patay. Yan mga kalapatids, patay. Try natin, patong muna mga kalapatids dito. Oh. Natin. Kalapatids, nakawala yung isa, nasa baba. Yun, pumasok. Naku, bababa din mga kalapatids. Yun, oh.
Kawawa. Yun sila sa ilalim. Tulungan na natin mga kalapatids, baka kasi sumibat. Yan mga kalapatids, mapasok na rin. Yan, kain na kayo guys. Kain. So okay na yon. Bali yung ibang video nakat na rin yung iba. Bago ko na videohan yon, pang 5 trap na nila yon. Pero 3 beses ko lang pinakita po sa inyo mga kalapatids. Bali unang araw po nila mga kalapatids, itong young bird. Ito po. Sana magtuloy-tuloy. Ito paano. Sana hindi mag-overfly kasi sayang naman, kakapamembro lang natin tapos mawawalan tayo ng inakay, sayang naman. So siguro pag tsatsagain lang natin silang turuan, training mga kalapatids. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po mga kalapatids.